Hello mga be! Welcome back to my YouTube channel. For today's video ay mag-icing tayo ulit ng cake. Ayan, kita nyo naman naka-cram code na siya ulit. Hindi na ako nag-chill. Tuloy-tuloy na yan. At, yan na. Yan. Pagka kasi ibabaw, script naman syempre. Okay, yan. Paikot, paikot. Okay, after nyan, itong technique na to, ito yung ginagamit ko dati. Nung baguhan pa lang talaga akong mag-icing ng cake. Kuha ko ng piping bag. Tapos, lalagyan ko siya ng icing. Yan. Pasensya na kayo matagal dahil chinichika ako ng lola ko dyan eh. Ang daldal eh. Kung ano-ano kinukwento sa akin. Kaya ang tuloy-tuloy start. Huwag nyo nga palang kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. Okay. Ayan. Nilagyan ko ng food color nga pala yan. Tapos, ang tagal ko naman dito. Yan na. Ayan na. Okay, ayan na talaga. Okay. Ayun. Yan. Ganito ko maglagay ng ating bago. Yan. Kita nyo. Sa mga magtatanong ba't paulit-ulit na icing yung aking ginagawa sa YouTube, dahil marami talaga nagre-request nito eh. Gusto nilang ma-master to. So, sa totoo lang, napakahirap talaga mag-icing ng cake. Miski ako dati nung baguhan talaga ako. Grabe. Struggle is real. Sobrang hirap. As in talaga yung cramp. Makikita mo. Nandun siya sa pinaka-icing na nung cake. Kita na siya. Ang pangit talaga. Tapos natutunan ko nga itong technique na to. Yan. Okay na yun. Pangit talaga itsura niya sa umpisa. Yan. Tapos nun, scrape mo siya. Tapos bawat scrape mo, linisin mo yung spatula mo. Tsaka yung scraper mo. Para makinis siya pagka ginagamit mo siya. Makinis yung cake, yung kakalabasan ng cake. Kasi kapag may icing na siya, na nakadikit doon sa scraper o sa spatula, pangit yung nagiging outcome niya. Ayan, tulad yan. Ito, kukuha ko ulit ng icing dyan. Kasi yung mga gaps na nakikita nyo may mga butas-butas, nilalagyan ko sila. Pinipil ko sila ulit ng icing. Ayan. Kita nyo dyan. Yung mga sides sa mga butas. Nilalagyan ko siya ng icing ulit. Saka ko siya ulit i-scrape. Tapos, syempre, pupunasan mo. Pupunasan mo talaga siya. Yun ang pinaka-importante. Yan. Ganyan. Yan yung pagkakain ng una. Saka yung isa. Nung unang-una, hindi siya ganun ganda pati ng yan. Yan. Diba?
ba? Tsaga-tsaga lang. Makukuha niya rin yan. Yan. Dahan-dahan lang ako mag-spray. Hindi ako nagmamadali. Wala naman akong nahabol. Tapos bonus, yung sharp edge. Kasi marami nagtatanong paano daw maging sharp edge yung outcome. Ito, dyan makikita nyo din yan. Pakita ko sa inyo. Dami-dami request. Ayan, mula sa outside, inside yung pag-script niya. Ayan. Ayan lang ako mamadali bes. Kailangan malinis talaga yung spatula mo pag ginagawa mo. Ayan, kita mo, lagi kong pinupunasan. Oo, Tsaka huwag ka masyadong OC. Okay na yung mayroong konting flow. Kasi pag may fondant details naman, yun yung mga pinagtatakot ko doon sa mga may mga flow na doon sa cake. Tatakpan ko siya ng details. Pero ito naman kasi, actually hindi naman sharp edge talaga yung ano nito. Okay lang na hindi to sharp edge kasi parang ano nito, parang rustic ano siya na kahoy yung design niya. Yan lang, para makita niyo kung paano gawin yung sharp edge. Pinakita ko na din. Sa mga magtatanong nga pala kung anong gamit kong icing, ang gamit ko is whippit. Meron akong previous video na kung saan yung tutorial na yun is kung paano ko piniprepare yung whippit at kung anong formula yung gamit ko. Kasi hindi ko sinusunod din sa packaging niya eh. Ang problema kasi pag sinusunod ko sa packaging niya, iba yung nagiging outcome niya, tsaka hindi siya maganda pag maglalagay ka ng fondant details. Magmo-moist ang fondant mo. Yan, ito. Kung magtatanong ko yan, yung ginagawa ko dyan. Ba't may stick? Yan. Is yung para malinis ko yung excess icing na nando doon sa baba. Kasi minsan pag ginagamitan mo yan ng basahan lang ng cake, yung as in yung tissue paper, minsan natatamaan mo pa yung pinaka nasa baba nung nung icing ng cake mo, nasisira pa siya. Kaya stick or toothpick yung ginagamit ko dyan. Yan. Meron pa yung iba nagtatanong, paano daw ba hindi dudulas yung fondant details nila sa cake pag gamit is whipped cream or whippit. Ako talaga, naglalagay ako ng Tylose powder. Tansya-tansya lang, bes. Huwag kang mahiyang magtansya-tansya. Okay lang yun. Tapos, yung ginagamit ko ng formula is yung formula na gamit ko na nandoon sa isang video ko. Ayan. Ito yung design niya. May pink siya na color brown eh. Pwede kayong gumamit ng, yan ang gamit ko dyan is food color na may water. Yung iba yung ginagamit nila vodka. Pwede naman din yun kasi mas madali siya mag-evaporate, mas madali natutuyo. Yan. Tapos yung brush, tansyahin nyo kung anong magandang brush ang gamitin. Katulad niya gamit ko parang 3-0 yata ang gamit ko dito. Kaya lang parang bumabaon siya sa cake. Kaya kumuha ko ng ibang brush. Yan. Ganyan lang. Pipaint mo lang. Gaangan mo lang yung kamay mo. Pag pipaint ka sa icing icing covered na cake. Kung may mga tanong kayo, comment down below lang po. Huwag kayo mahihiya. Actually, baguhan lang din naman ako. Hindi naman ako super expert sa ganito. Parang 5 years pa lang yata akong nag-bake.
comment down below lang po yung mga tanong. Tapos, kung may gusto kayong pagawa sa akin, comment down below din. Gusto nyong yung mga flowers, mga ganon. Kahit ano, basta request lang kayo dyan. Actually, pinalitan ko nga yung pangalan nitong YouTube channel ko kasi parang ang boring naman, puro cake lang yung gagawin ko. Kasi gusto kong gumawa ng mga iba-ibang video din. Request lang kayo. YouTuber. Yan. Ito yung parang magmukha siyang wood effect, parang ganon. Sa mga magtatanong, baka may magtanong ba't di ako naka-gloves. Huwag kayong mag-alala, naghuhugas ako ng kamay. Every time, always talaga, hugas ng kamay. Mas hindi ako comfortable yung naka-gloves kasi yung gloves kasi hindi mo siya mahuhugasan. Yung anak ko sumisigaw. Sasama sa record yun. Yan. Sa gaangan, pinaka-importante dito, gaangan yung kamay. Pag magpipaint ka sa icing covered na cake, gagaangan mo yung kamay mo. Yan. Actually, smash cake lang to. Ewan ko parang ano ba yung smash cake? Yung parang pang pictorial lang siya ng baby. Yung ganun. Tapos, parang i-smash yung baby ng cake habang pinipicture yan. Yun yata yun ha. Ewan ko lang. Kasi wala naman. Hindi ko din ginawa sa mga baby ko yun. Pero sabi nila yun daw yun. Sa magtatanong magkano ko ito binibenta, yung ganito lang kasimple. Actually, 850 ko lang ito binibenta. Choco moist to na 7x4. One recipe of choco moist siya. Chocolate moist cake. Tapos yung whipped cream, parang sa whippit 300 grams, may sobra pa yung nagamit ko. Matipid ang whippit kaya yan na talaga ang gamit ko ever since, hindi ko na siya pinalitan. At sobrang stable kahit saan ko yan ipadala. Yung iba nakakarating ng probinsya, buo pa rin yung cake. Sa design, basta explore kayo. Yung marami akong compilation ng icing covered with fondant details. Lalo na sa page ko, mabenta to kaysa sa fondant. Kasi mahal kasi ang fondant Yan guys. Malapit na itong matapos. Guys, huwag mo kalimutan mag-subscribe. Ha? Please, parang awa niya na, char. Subscribe naman kayo. Huwag kayong mahiyang mag-subscribe. Tsaka, hit nyo na din yung notification bell. Para updated na kayo sa mga videos na i-upload ko. Okay, yan. Punas. Huwag natin punasan mo kung may mga excess na icing ka pang nakikita. Guys, ang gamit ko clean cloth yun
na ginagamit ko lang talaga para sa cake or sa icing. Pwede kong gamit ng iba pag hindi sa pagkain, huwag mong gagamitin. Dagdagan ko pa ng details. Ayan. Maganda yung ganito, parang habang may ginagawa ka, parang may katsikahan ka lang. Matagal na tong channel ko, pero ngayon lang ako ulit nag-upload. Ang daling mag-record ng video. Ang pinakamahirap talaga mag-edit ng video. Basta ito, pipilitin ko talaga maging active ngayon sa YouTube. Sayang, di ba? If ever ma-monetize tayo, malay mo, sumikat tayo, char. Tapos talaga ako, promise. Yung ibang mga videos, try kong pag magde-design ako, try ko din i-videos yung iba. Lalo na yung may mga fondant details talaga. Sisikapin ko makapag-video. Para makita niyo din kung paano ko nilalagay yung mga details na fondant sa icing cover. Ang dami kasi nagtatanong sa akin, paano ko ginagawa? Hindi ko din alam paano ko ginagawa. Siguro dahil sa lab ko lang nagawin siya. Yan. Ako, pasensya na kayo. Pag may narinig kayong kakaiba, mga anak ko lang yun. Sumisigaw sila. Okay. Yan. Dagdag tayo. Minsan nga nagre-record ako. O, katulad yan, aso. Ba yan? Wala na talagang matinong recording na nangyari. Yung isang araw, manok. Ayan, ito yung topper. Ito pinapagawa ko to sa QTRT. Yan. Guys. At ito na nga. Ito na yung final outcome natin. Maraming salamat sa mga nanood at nagtiyaga na panoorin ang video na ito. Thank you. Don't forget to subscribe and hit the notification bell. Thank you. Bye.